lang hilin eh. Sapod ni. Prepare na po kong wrapper. Pakong wrapper. Nagkuha na po ko gulay. Gusto ng wrapper. Kubasa na ang hiwaon pag tinagas mali ang ibadas wrapper. Lumpia na po yung gulay. Diyan na. Magkasama ka diya. Magkasali ka na naman iwan. Dali nga rin. Dali lang nga rin ka pangutangan ni mo. Dali. Ito tayo masaan. Alula ko. Saka magyapon. Kung ano buok ba? Ano naman yun? Hindi nga rin. Ay, sana, nag-vlog ka. Yan na. Mukhang makagutan. Ha? Sabi na hilin. Mahamagi mo mama. Sabi na hilin. Ano? Saan na hilin? Oh, Santo Niño. Okay ka? Okay ba ka? Di na mamamiri. Santo Niño na ano man. Ano man? Ano ba labad lagi mo ko si mama? Ano maglabad ako si mama? Nagkaano ba? Nagkaano pa? Ayun. Sabi na hilin. Halos na na eh. Ano simha? Lagi na mamiri na hilin. Hindi nila mamiri. Santo Niño lagi na. Gibiris bazi. Takas bazi. Ano man? Ano man? Saan ka? Hamas na TV. Ikaw, ano makamato? Ano lagi? Aliana, sigulik balik. Ngari, Marisa. Nang, sige magkapangita nga tester. Nala nga tester, ano sa pagkamo uli? Shout out sa katipunan ko no, Esther. Si pangita nga Aliana. Si Ate Julie na hilin. Sa tiduli na pod. Isa pa. Iya. Isa man. Ay, isa. Muli ko sa bahay na hilin. Sa kasbay. Ikaw uli. Sabi mo. Tinagas na giwa na. Kaparag hapon. Square mo itong hapon. Kaya empanada man to. Kung ganun kaya naman po niya. Hindi pang tinagas. Labis ng Pedro makasound kay sakop man Tibok Baryo. Sounds ng Pedro. Sakop ta Tibok Baryo. Buni. Panakot para sa kuan. Ang gulay nga para sa lumpia. Awsani o sibuyas. Gapon kung ang gigisa kay gi-stir mo ang gulay karon hinap ang pinag-as. Ako lang yung lahat.
Tapok nito kag isa kanin ko ang aming kuan. Balot na nag-rapo. Nag-rapo. Carrot, sayote. Ano naman, basta kay sari ni. Sari na gulay ni. Parang gulay. Ako. Ako. Ang gulay na nga. Ako kami pagkagulay. A few moments later. Tapos di ko sang lumpia. Gulay ng lumpia. Style sa kuan nanay kamuti turon marya po ni kaya perman to ang suda ni gulay prito ni dyan yung patabangan ng sus ang sus ay sweet and sour problema na nung alis siya kay bijaon tapos luntes tagbilangan hanip puputos. Ano yung gutay-gutay? Mahal para ba yun? Ang gulay, hindi hap ko kayo na pagluto. Painin na lang mga maestra kaya ang lipuan. Ini nagpiyaan, nasa na panirapira. Diyan nga po sa mamanisa. Balik taran ko yung sobrang ja putus
Diyan, yung pira. Nagahang lumpia. Lumpiang gulay. Bahalag mag uwan. Bahalag magbanggo. Para hindi ako sensing lutoong paninda. Karon lumpiang gulay ni. Basin ugma. Magprepare na po yung panada nga ang palaman munggos. Anong kulay hindi nga. Kapalaman kaya balik-balik bukayo. Gulay. So ayan na po na ang ipalaman sa ahang empanada. Munggos, mangita ko munggos, hindi. Makaroon ng lumpiang gulay pa ni. Kaya request mag-anak ng ibabaw nga. Nga maista ko no makuning pangita gulay. Pwede nga ni, style nga kuan. Kaya may turon nga kamuti. Nga lipod, style. Pwede nga lipod saging nga turon. Hagdugag mahimo ni ingani paaw nga kuan tapos isang pagkimo kani mo lagi ni gulay sari di nga gulay hindi sa paghapko yan may pataban nga sauce sweet and sour ang sauce. Sige nga po bunik-bunik ang kuwan. Nabatin yung undan ni Wana. February 1 ng taon. Luto na kahang lumpiang gulay. Tag-G si Sani. Libre na sauce.